So ayun, magkakaroon ng short ride sa Maliko. Sige, may mga kasama akong mga riders maya-maya. And mga antay muna dito. Punta na natin. Wala, hindi na natin antayan. So ayun, madami na kami. Dumadami na sa si Moto Steve, to Blaze. Subcomsat. Angas talaga ng yellow. Sina lang natin. Pala mo naman may manghuli, bigla. Oh, RS200, RS200, CBR, R15. Mga solid ng mga nandito ah. So, dito na yung mga kasama namin. Yung mga natin. Sidatingan na. So, ayun po. Pogi kong kasama. Kaya nga eh. Pero pag mag-isa mo, ano eh. Parang, ano eh. Diba? Pogi. Ano? Ilang guys ha. Pogi talaga oh. Mga motor nila oh. Sarap sa mata. Ano yun? Ba't motor ni Kabsat na Steven? Ate, drive niya lang. Punta na kami. Lakab sa ata. Ha? Ha? Oo. Oo. Natin kasama natin mga motovloggers. Yun. Sarap. Parang screaming ba? Okay talaga na itong motor ni Boss Aldi. Yun oh. Screamer. So ayun, nandito kami mga kabsat. So kung makikita nyo mga view. Ayun o, si Kabsat Blaze. Ganda. Diba? Ganda ang Maliko. Stop muna kami dito konti. Masyadong madalas yung daan eh. Madalas yung daan kabsat eh. Mahirap. Pogi no. Okay na naman, syempre. Tayo sa likod. Ako mag-a-assist. Assist ang tawag ito. Parang hindi eh. Parang naiwan na ako. Joke lang. Woo! Hi! Mga adventure bike.
Mapogi. So, ayun, naiwan na nga tayo. Walang sila. Joke lang pala. Habol naman. They are enjoying their views, bro. So, yan. Pero, mas lang naman. Masyado silang mabilis. Goods na goods lang. Mga pansin pero okay lang. Okay lang yun. Mga screamer. Ganda ng view. Yes. Grupo kayo. Tapos ganito yung rides nyo. View. Like a view. So, ganyan ba naman kaganda ng view? So, ito po, ang ganda. The view. Ano tayo? Sabay na natin yun. Naka-100. Ganda men! Woo! Maliko! Nakakangitong tanawin dito. Mag-enjoy ka talaga ng mga tanawin dito. Wow! What a view! Ganda! Sheesh! Medyo malamig-lamig na dito nararamdaman ko na yung lamig. So ito po ang view na Maliko. Pakaangas. Wapo. Hirap ba? Oh my God! Wow! Isang bar na lang. Yung temperature. Isang bar. Isang bar. Ganyan din ako. Bumbay mo lang. Bumbay mo lang. Mabagal na lang takbo natin. Mainit na yung panahon. Mainit din. Ano temperature niya? Sana all. Dito kabisa to, maganda magpicture dyan, no? Maganda magpicture dito. Ayan, no? Ah. Dito, 1. Asa. Eh,
Nahagip na. Sa likod naman tayo. Jupay, kamusta ka na? Palagi kitang pinapanood, nakikita. Jupay, pasensya ka na. Wala rin kasing ako makausap at kasama. Huwag ka nang mawala. Huwag ka nang mawala. Dadalhin kita sa aming bahay. Di tayo mag-aaway. Aalis tayo sa tunay na mundo. Dadalhin kita sa aming bahay. Di tayo mag-aaway. Aalis tayo sa tunay na mundo. Jupay, kamusta na ba? Hindi ka ba palagi kang masaya? Jupay, buti na lang nariyan ka, hindi na ako nag-iisa. Huwag ka nang mawala. Huwag ka nang mawala. Dadalhin kita sa aming bahay. Di tayo mag-aaway. Aalis tayo sa tunay na mundo. Dadalhin kita sa aming bahay. Di tayo mag-aaway. Aalis tayo sa tunay na mundo. Sa tunay na mundo. Grabe naman gabi, no? Uy, may nakikita akong Harley Davidson dito. So ayun na nga, mag-aaral kami ng parking area. Yun, no? Tanta! Mga pogi, oh. May Harley Davidson doon, oh. Harley Davidson, no? Oh, sige doon nga. Maliko, viewpoint. Oh, mas magandang view. Yari. Lakas ng hangin. Mga ano? Ako ng mga sticker. Wala ko sticker nyo. Boss, baka may ano ka, ikabsat, may sticker ka. Kaya naman ako. Oh, sticker kapsat. Thank you. Bye, boss. Motoy os. Boss, may akong sticker. Wala akong sticker lang. Moto.
wala pa akong sticker niya. Muna tayo. Kapsat, pingin ako yung sticker mo. Wala akong sticker mo eh. Thank you. Wala pa po.